Hi, my name is Apple Scarlett Cruz. Panoodin niyo po ako sa Remil Channels TV. May artista po ako doon soon. Don't forget to subscribe. Bye! Haggard. Haggard. Hi, my name is Apple Scarlett Cruz, fresh 18, all the way from Alacan, Malasiki, Pangasinan. Panoodin niyo po ako sa Remil Channels TV kung paano ako gumanap bilang artista. Abangan niyo po ang pasabog ko kung paano po ako nasaktan, naagawan ng ko. Yun po. Basta abangan niyo po ako soon. Don't forget. Subscribe. Basta yun.